Timbog ang bus driver at tindero ng tinapay sa magkahiwalay na anti-illegal drugs operation ng PNP. Nagpapatrol, Aldrin Soriano. Kulong ang 42 anyos na bus driver na residente ng Tuguegarao, Cagayan matapos maaktuhan ng mga pulis na bumibili ng hinihinalang shabu sa common terminal sa Dagupan City. Nakuha sa kanya ang isang sachet ng hinihinalang shabu. Hindi naman daw ito ang unang beses na may naarestong bus driver dahil sa droga. Gumagamit sila dahil ito daw ay nabibigay ng resistensya at panlaban sa puyat. Pero ang risk nito, syempre alam naman natin illegal, baka makasama sa kanyang pagmamaneho, lalong-lalo na ang sinasakay mga pampubliko. Itinanggi naman ng sospek ang mga paratang. Ngayon nabigla lang ako na bibigyan ako ng bibigyan ako ng huli na. Saan sir, hindi, bababa lang ako sir, hihilang ako. Balak ng mga pulis na makipag-ugnayan sa mga bus operator para mapigilan ang pag-abuso ng mga driver sa iligal na droga. Sa Bugalyon, timbog naman ang tendero ng tinapay sa search warrant ng PNP galing sa Cabanatuan City RTC. Dati raw nagtrabaho sa lugar ang sospek kung saan nasangkot siya sa gun for hire. Siya rin ang top 7 drug personality sa Bugalyon. So fortunately nakuha po natin yung isa pong pusher doon sa barangay, kaya nga lagi pong itinitext ito po sa amin. At sinabihan po kami na ito ay membro ng Tolentino Group, gun for hire and drug syndicate yung nila. Hindi na nagpahayag ang naarestong sospek. Kakasuhan na ang mga naaresto ng paglabag sa Dangerous Drugs Act. Aldrin Soriano, ABS-CBN News.